gabi ah. Ayan, yahoo! Ayan guys. Ayan. Aura lang guys. Ayan, aura na aura. Ingat Ayan. Ano ba? Bongga! Bongga talaga, Fred. Ayan. Ayan, ang motor today. Ayan. May papuspos tayong nalalaman na naging puspos. Ayan, God! Ayan! Ayan. Wow! Hindi mo talaga ng puso na ito. Ayan naman! Naku ha! Great!